mapagpalang araw sa lahat. Today, isi-share ko sa inyo ang DIY natin, paano magpalit at mag-install ng LED sa headlight natin. So, ang i-install natin today is yung pang-auto, pang-sasakyan or pang-kotse na headlight. LED siya. So, ang brand niya is Novsight Auto Lighting. So, ang socket type niya is H4. Bali N39 H4. Yun, fit lang talaga siya sa mga kotse. Kung paano natin i-convert yun para ma-fit dito sa stock headlight assembly natin is panoorin nyo na lang at sundin kung paano natin i-convert sa ating Mxi. Hindi na natin patagalin pa. Let's flex this.
So ganito mga ka-emex, i-demo ko lang sa inyo kung paano itong collar socket. Sasalpakan ng ating ilaw. So ganyan siya. Take note mga ka-emex, ito yung dapat sa taas, upper side position. So dapat naka-position sa taas. So ganyan siya. Yun, mapapansin nyo may groove, may slope dito siya, may slope yung itong natin, headlight assembly natin, kung saan natin sasalpak doon. Same thing sa Novsight natin na ilalagay. Ito yung indication na ganyan na position niya. Hindi siya na ganyan sa side or nasa baba, baliktad. Dapat dito taas, kita niyo siya, yan nakasulat up tapos arrow. So yan ang indication ng ganyan na position niya dapat. Bali ito na siya mga ka-emex. Clear natin isinalpak yung itong collar. So ganyan ang pagkakalagay niyan. Itong inner is yung collar niya mismo. Inner is yan sa collar niya mismo, and then ito yung mga itong ngipin niya is dun sa outer.
So yan mga ka-emex, after natin i-install ang Novsight H4 socket na LED headlight, is time for us to test itong bulb na to kung gaano siya kaliwanag, and i-compare na rin natin sa previous na naka-install na headlight ko ngayon kung alin ang mas maliwanag, Novsight or yung tri-LED na in-install ko before. So in 5, 4, 3, 2, 1. So yun nga guys, mapakita ko sa inyo yung result after installation natin ng Novsight. So ito yung of truth kung gaano kalakas ang Novsight yung sinasabi, although conversion siya. So ayun, huwag na natin patagalin pa. Ito yung buga, check na natin. Start tayo ng low beam. Ayan, ito yung kaliwanag ng Novsight, 36 watts. So try natin ng high, kita hanggang dun, no? So i-high beam na natin. Ayan, maliwanag. I-compare natin yung previous na vlog natin, which is yung pag-adjust natin sa ating headlight assembly. Pero yung nakasalpak dun is tri-LED before. Pero ngayon is Novsight bulb na LED. LED. So yun, hindi natin patagalin pa. Test na natin yung buga at quality ng ilaw, gaano siya kalakas. Natin yung konsumo ng battery niya, yung 13 volts. I-on natin kung sikip siya na 12. Ayan, naka-low din na lang. Ayan natin yung high beam. So stable na siya sa 12 volts. Third, high beam, 12 volts pa rin. Ayan, low natin. Ayan ang low. Ganun rin, low. High. Ayan. Low. High. Ang layo. Ang layo ng original ilaw. Although, in-adjust ko siya. Medyo tinaas ko yung buga ng ilaw niya. So paki-check na lang sa description yung yung previous video vlog ko about sa pag-a-adjust ng ilaw natin, headlight. Sana nakatulong itong video na to at nakapag-share ng thoughts, ideas. Kung nagustuhan nyo, please don't forget to like, subscribe this channel kung bago lang po kayo, at hit the bell na rin para ma-notify kayo always na tuwing mag-vlog ako or mag-upload ako ng new video. Hanggang dito na lang, see you soon and see you on the next vlog. And don't forget to pray before you ride and drive safe. Bye for now guys.